good morning or good afternoon sa inyong lahat. Welcome back to my channel. This is Tips Hinay. So, for today's video, isi-share ko sa inyo kung paano ako gumawa ng tikoy turon na bite size. So, meron tayo ditong tikoy, special tikoy, Ching's special tikoy. Ang ganda ng kanyang packaging. So, let's open. Cute. Ayan. Ito siya. So, kailangan natin syempre tikoy, lumpia wrapper, cheese, and sugar. So, since bite size lang ang gagawin natin, kailangan natin i-cut itong lumpia wrapper. I-divide natin siya into 4. Large size pala itong lumpia wrapper natin. So, ayun, ganyan lang siya. Cute lang siya. So, ngayon naman, mag-slice na tayo ng ating tikoy. Dikit. So, i-divide natin siya into 3. Hirap lang i-slice ang tikoy kasi napaka-tagkit. Maganda i-freezer nyo siya para madali siyang slice. Ayan. Tapos, slice nyo rin siya ng ganyan lang. Tanggalin nyo na yung plastic. Ayan. So, okay na yun. Ganyan lang siya. Mga 1 inch lang. And then, 2 inch. 1 by 2 inches. So, hanggang sa magtapos. So, para hindi naman kayo mahirapan mag-slice, yung tikoy, yung kutsilyo, lublob niya sa tubig. So, maganda malamig. Yan, bawat slice nyo, ayan, hindi siya mahirap i-slice pag basa yung kutsilyo. Kaya maganda, yung tikoy ninyo, ilagay nyo muna sa ref para lumamig. Madali siyang i-slice pag malamig. So, pag hindi naman galing sa ref, basahin nyo lang yung kutsilyo. Ayan. Hindi siya malagkit i-slice. Okay. Ayan. Ganun lang ang tricks kung paano mag-slice ng tikoy na hindi didikit sa inyong mga kutsilyo. So, ito yung kesa natin. Slice na lang natin siya. Manipis lang. Para magkasya. Balot na